Right, what's up mga idol, no? So, dito na naman si Ride Trip Motovlog. So, today, punta tayo ng San Manuel kasi magtatambike kami yung mga kasama kong ibang motovloggers, no? So late na nga ako eh. Kasi nandun na sila. Tambike tayo kila Idol Chris Roms sa San Manuel. Yan. So medyo nagmamadali tayo kasi late na tayo. So may pupuntahan nga sana kami ngayon, Bungkada. Sana kami tatambay kaso umulan. Dapat nga hindi matutuloy eh. Nawala yung ulan. Hindi na umuulan kaya natuloy ang tambike. Hirap nang walang busina. Nasira yung busina nito. Ano, riders oh. So, kailangan natin mapagbigay. Nice. So, malapit lang naman kami sa San Manuel, no? So, paglabas mo sa amin, sa Giling, yan. So, paglabas mo papuntang highway, parte na ng Tarlac. So malapit na tayo, mga ilang minuto na lang nandun na tayo. So tignan natin kung sino yung mga kasama nating motovlogger. Yan. What? Hoy! Tanga talaga. Right. Dito na tayo. So ang meet up nga pala namin ay sa 7-Eleven. Ayan, nandun na sila Idol Chris Roms. Yan, si Idol Chris Roms. Yan. Subscribe kayo. Subscribe kayo kay Idol Chris Roms. Lahat! Nabuhay ka daw! Hoy! Nabunga nyo! Tahiin nyo! Natutulog ako, nakikita ko sa bunga nyo! Yan. Chris Roms. Nabubulol. Shanders, shout out. Asa na Shout kayo? out. Patakbuhin nyo na ng 200 yan. Shout out. Dapat Sanders, saan na daw kayo? Ayan, so nandito na yung ibang kasama natin. Yan. So si Idol Chris Roms, Idol JCG, at si Idol Dapat Sanders. Yan. Idol JCG, subscribe. So si Dapat Sanders nga pala. Yan. Yan. Shout out Dapat Sanders, JCG, at si Idol Chris Roms. Yan, subscribe kayo guys. Sila yung kasama natin magtatambike dito sa San Manuel. At ayun na ang aming mga bike. So update na lang mamaya pag anong mangyayari, no? Ayan, so bigyan din natin sila ng sticker. So bigyan natin silang sticker dito. Ayan. Ito, Pops. Ayan. Ito, Pops, oh. Ayan. Ayan, shout out sa inyo. Ayan, oh.
Ayan. Thank you. Thank you sa Pops. Pang ano, yung sa iniipon kong sticker. So, meron din tayong sticker kay Joms PH. Yan. Parang binalitan niya yung pangalan niya. JCG dati yung pangalan niya eh. Ngayon, Joms ata o Joms PH yan. 2017 ay 18 nata 17 ay modal Rossi. Gusto yan? Pwede na! Rossi lang yan na Sigma. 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 Oh. Ay, tunog ah. Stuck na nga. Ay, nilagay ko yung silencer niya. Nahuli ako kagabi. Yan, so ito yung mga bike namin. Ninja ZX6R, Suzuki 150, yan. Tapos SSX 200 yan. Tapos tong Sigma, tapos yung Click. Ayan, so bobomba daw. Grabe. Solid. Yun, no? Grabe, lakas. Yung owner, ganun lang eh. Ayan. Ito. Parang lalayas, Pops, ah. Ang dami mong dala. So, paraong tanga dito na naglalakad na naka-helmet. Yan, ito nga pala yung mga ano nila, mga papayong. So, dito pala tayo kakain, Metro Paris. Yan, dito tayo ngayon sa Metro Paris kakain. Yan, so tapos na kami kumain, no? Kung anong binabalong pato yun, tinaas na mo sa likod. Dito na ang bumawi sa likod. Kasi ni Jesus wala eh. Mapasakit. Tara, bigay tayo sticker. Yan, bigyan din natin sila ang sticker. Paso. Pangalan mo, Paps? Lawrence. Ikaw, Paps? Carl. Yan. Windel, yan. Ram. Yan. Ikaw, Paps? Russell, yan. Shoutout sa kanila sa mga taga San Manuel, yan. Yan, Facebook tsaka YouTube, yan. Yan, bigay ulit tayong sticker. Kaya, Paps. Yan. Yeah. Yeah. So, subscribe kayo kay The Pashanders, yan, kay Joms PH, yan, tapos kay Idol Chris Robs, yan. Sila yung mga kasama nating motovlogger na nagtambike. Yan, so paalam lang tayo sa kanila. Yan, so Pops, ingat ah. Ingat. Pops, ingat ah. Yan. Sir, ingat. Sir, sticker. Yan. So, paalam lang tayo sa kanila, no? Tapos uwi na rin tayo. Pops, muna ka rin. Ingat, Pops. Yan. Pops, ingat ah. Ingat, Pops ah. Ingat. So, uwi na tayo, no? Kasama natin si... Nakalimutan ko yung pangalan. Pero shoutout na lang, no? Kasama natin siyang uuwi ng Pangasinan. Kasi Tarlac tong pinuntahan natin eh. Kaya kasama natin siyang uuwi ng Pangasinan. So, salamat nga pala sa mga nakasama natin ngayong araw, no?
sila Idol Chris Roms, Idol The Pashanders, Joms PH. Salamat sa mga nakasama natin. So ride safe sa kanila sa pag-uwi, no? Pops, dito na ako. Ingat! Ingat! Wala kasi akong busina, kaya hindi ako makapagbusina. Hindi ako makapagpaalam sa busina. So hanggang dito na lang, guys. Please like, share, and subscribe, no? Lalo na sa mga nakasama na naman natin ngayong araw na mga motovloggers, no? So sana patuloy kayong sumusuporta sa amin. Yan. So hanggang dito na lang, guys. Peace.